Good evening mga moms! Naku, ilang araw na lamang po ay Pasko na. Kaya naman, advance Merry Christmas to everyone. At sa lahat ng mga momshies, I know na nag-iisip na kayo. Ano may mga pwede nyong ipang regalo. So sa mga hindi pa po nakakaisip ng pwede nilang ipang regalo sa kanilang mga kaibigan or kapamilya, nako, baka ilan lang to sa mga sa mga pwede ninyong makuhang idea or pwede tayo makapag-suggest sa inyo na pwede niyo ibigay na gift. No? So, syempre, dapat alam natin kung ano yung gusto ng mga taong pagreregaluhan natin, ano ba yung mga hilig nila, di ba? Pero some of us naman, ang binibigay na lang is pera or yung cash. Kasi, to be practical, para na sa ganon, mabibili mismo ng tao na gusto nating regalon, kung ano yung gusto niya, di ba? But din ako kasi talaga, naniniwala pa rin ako dun sa feelings at sa emosyon na kapag ikaw yung nagbubukas ng gift. Diba? Like na, alam mo, pera na to, gano'n, diba? Kasi doon pala ma-appreciate mo, malalaman mo kung gaano ka rin kakilala nung taong nagregalo sa'yo. Tsaka, yung thoughts and yung effort, diba? Iba pa din. So, speaking of gifts, ito, may mga gifts ako na pamili, ayan, para sa sarili ko, wala dun sa mga naunang racket natin, no, na magagamit ko rin dito sa bahay at magagamit ko rin sa aking trabaho. Siyempre, madalas, for sure, makikita nyo rin siya sa aking mga videos and vlogs. So, unahin na natin itong nabuksan kasi pinadouble check ko ito sa anak ko at gawa ng baka mamaya marina na may item dahil nung nakaraan na nabudol ako. Kaya kayo guys, please, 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 make sure na kapag order kayo online, i-check nyo muna yung comment section, tapos kung gano'n siya karami na bentahan niya, kung legit ba yung mga yung mga review ng mga buyers. No? So, para na sa ganun iwas budol tayo. Especially now, Christmas, meron talaga mga mananamantala para sa atin. Ayan. Okay, so unahin na natin itong okay, magkano ba ito? Hindi ko na alam kung magkano presyo niya. But then, ito ay magagamit ko dito sa bahay. So, pwede mo siyang ilagay sa corner. Sa corner ng bahay mo, para na sa ganun pwede ka maglagay ng mga picture or something na kung ano yung pwede mong ipang-decorate. So, ayan siya. I-assemble mo pa siya para mas bongga. So, tsaka ko na sa inyo ipapakita ito kapag naisipan ko na kung saan ko siya magandang ilalagay dito sa bahay. So, I also have this one, ayan, nakakapako na siya. Parang alam ko na talaga kung ano to. Alam niyo naman ako, kahit napakataas ng noo ko, napakatibay at napakalakas talaga ng loob ko na mag-brush up ng hair. No? Because I love my foreheads. I love my floss. Ganon! These are headbands! Ayan. Shoutout to Inday Katok kasi dun sa mga social climber, siya talaga din yung mahilig mag-headband. So, I bought, 3 colors. Pero 4 pieces siya. Dinoble ko yung silver. So, at least meron tayong magagamit during our events. Meron tayong mga headgear, mga ganyan. Pero meron, hindi lang yung damit mo, pati yung ulo mo, may design. So, I have black. May black. Meron siyang silver. At meron din siyang bronze. O, diba? Ewan ko na lang talaga. So, mukha naman maganda yung kanya, mukha naman maganda yung quality ng headband. Sadyang ako lang talaga yung bagra gumamit. Kaya mabilis po siyang nasisira kagad. O, diba? May mga kumikinang-kinang pa siya. Mga bato. Diba? So, para mas may emphasize lalo. Ganun. Okay, para sa aking next gift, okay, ito muna. Mamaya na itong box. This one, alam ko sa bahay rin. Hindi ako nagkakama. Ayan, tama. Ayan. So, I bought this magic pillow para dito sa sofa, para meron na kaming unan dito. Ganon. Parang ako ng scissor na, please. So, this is magic pillow. Nabili ko lang dito sa online. Kung gusto niyo itanong kung saan, di ko rin alam. Pero, buy one take one ata to eh. So,
So, nagkakahalaga siya ng halos, ilan ito umabot. Ito walang presyo. Hindi ko nakikita kung magkano yung price. Yan. Sa ano siya? Sa orange na ano. Na online store ko siya nabili. So, kapag kinanggal mo sa testing natin. So, I have 2, 3, 4, 5, 6. Ay, 5 lang pala. Akala ko 6, 5 lang pala. So, hindi siya buy one take. Ito testing natin yun. I-open natin siya. Okay. At least meron tayo pang lagay dito. And di ba meron tayong mga punda ng pang Christmas? So, para nasa ganun, hindi lang dark and white lang yung makikita nyo dito. Maglalagay din tayo ng mga colorful. Ayan. So, not bad. Not bad. Hindi ako nagkakamali. Ano yata ito? Wala pang 100 kung isa. 50 yata to or 60. Mga ganun. So, okay na rin siya. Diba? Ayan. Oh. This is 5 pieces. Lalagyan natin siya ng punda. Then, ito yung pinakalas. Kunyari, hindi ko alam. Pero yung box, halata kung ano na siya. Ito yung binili ko kasi yung mga ano ko po, yung iba kong gamit na pang trabaho ay nasunog. So, ito yung naiwa. Bumibili ako ng bago. Ayan. Actually, ano pa to? Galing pa to ng China. Kumalayo-layo pa siya. At saka, mas malaki yung size niya. In fairness, ha? Lock na lock, ha? Parang ayaw pa buksan. Ayan pa din. Oh, I love it. I love it. Oh, it's a rubber shoes. Yan, pang trabaho ko, pang work, no? Pag may mga casual hosting lang, or yung mga rugged na lakaran. I don't know bakit napapamahal ako ngayon sa mga white shoes, or ano, siguro kasi parang ano lang siya, no? Parang classic yun, or parang, ano mo yun? Kasi syempre may itim na ako. So gusto ko na siya na white, testing natin, susukat natin. Tingnan natin kung comfortable siya. Tapos bumili pa rin pala ako ng ano, yung nilalagay mo dito sa loob para mukha kang matangkad. So, yan, testing natin. Yan. Oh, this is size 40, Europe. Hindi ako nagkakamali. Ay, sakto lang siya. Oh. Diba? Oh, I love it. Thank you so much. Oh, baka naman, orange ano, online store. Ayan, so that's my gift for myself. Actually, may mga paparating pa ako. Wow. No, some of them are para dito po sa bahay, para na sa ganun medyo mas maayos ko pa siya, mapaganda ko pa ng gusto. I know na deserve ko din naman to, di ba? So kayo din, especially you guys, kung alam niyo naman nag-working kayo, deserve niyo yung mga ganito po, ano yung mga gusto niyo bilhin para sa sarili niyo, diba? Especially kung magagamit niyo siya sa inyong mga trabaho. So again, maraming salamat. Kung gusto niyo siya makita, puntahin niyo yung mga store, yung mga online store na L at saka S. So doon niyo siya tignan. Lalo na ngayong Christmas season, napakarami nila mga sales and discount. So till next time, thank you so much. Merry Christmas! It's DJ.